Guys, mag-marinate po ako ng lulutuin ko ngayon. Kaunti lang. Saka kaunting toyo. Kaunting oyster sauce with garlic. At pamintang powder. At ito na din. At asukal. Marinate ko po ng 30 minutes. Guys, naka 30 minutes na po tayo. Konting mantika lang yan. Guys, tama na yan. Igisa ko na po ang bawang. At ang sibuyas. At ibalik ko na po ang karne. At ang pork cubes. At ang pinagbabaran. At dahon ng laurel.
At ito na guys. Takpan po, sandali. Finished product na yan guys. Ready to eat na yan. At good na yan. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanood sumuporta sa aking mga video. Hanggang sa muli. Bye bye.